Wala akong pilak o ginto, ngunit kung ano ang mayroon ako ay siya kong ibibigay sa iyo. Sa pangalan ni Jesucristong taga Nazaret, tumayo ka at lumakad. Hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinayo. Noon din, lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Palukso itong tumayo at nagsimulang lumakad. Pumasok siya sa templo kasama nila. Naglalakad, lumulundag at nagpupuri sa Diyos. Nakita ng lahat na siya'y naglalakad at nagpupuri sa Diyos. Nang makilala nilang siya ang pulubing dati na maupong namamalimos sa pintuang maganda ng templo, namangha sila at nagtaka sa nangyari sa kanya. Sige po. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wow. Kasoga Church, Father God, wow, very blessed people here. Amen. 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 Glory to God. Sa Kasugat Church po, ang Diyos ay magpapala ng marami sa inyo. Amen. Sige na po, pwede ka na pong bumalik dito sa upuan mo, kuya. 자, today title, 말씀의 도구를 사용할 수 있는 능력을 가지자. Ang pamagat po ng pag-uusapan natin ngayon ay magkaroon ka ng katapangan na gamiting sandata ang salita ng Diyos. 아멘. 자, 사바이 1, 2, 3, 4. Sige po, ulitin po natin. Muli, repeat after me po. Magkaroon ka ng katapangan na gamiting sandata ang salita ng Diyos. Amen. Amen. 할렐루야. 자, 그렇지. Sabi po dito sa Acts chapter 3, 6-10, English version po tayo mga kapatid. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking by him the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful, and they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. 아멘. Amen. 그렇습니다. 아멘. 나사렛 예수 그리스도 이름으로 기도하고 보십시오. 아무리 좋은 연장을 줘도 써먹을 줄 모르면 어떻게 그것을 가지고 부가가치를 창출할 수 있겠습니까? Sabi po doon sa binasa natin, sa pangalan ng Panginoong Jesucristo ng Nazareth, lumakad ka. At titignan po natin, napakagandang gamitin po yung ganong mga pananalita. Amen po ba? 아멘. Amen. 그런 면에서 사도 베드로는 예수님의 이름을 어떻게 사용해야 되는지를 분명히 알았다는 것입니다. Mga kapatid, kung hindi po natin alam kung paano gagamitin yung mga salitang yun na sa pangalan ng Panginoong Jesucristo ng Nazareth, lumakad ka. Kung hindi po natin alam kung paano ito gagamitin, hindi po natin ito magagamit ng talagang makalilikha tayo or makakagawa tayo ng mga kahimahimalang bagay. 오늘 본문에 내게 누가 그런 없지만은 나사렛 예수 그리스도 이름으로 걸으라 그렇게 명령하셨습니다. 그래서 저도 성경에서 그 원리를 발견했습니다. 사탄 마귀 귀신아 예수 이름으로 명령하노니 떠나가라 떠나가라라고 벼락같이 소리를 지르게 되었습니다. Sa ganito pong pagkakataon, nauunawaan po ni Apostol Pedro, ni Peter, kung paano gamitin ang pangalan ni Jesus. Kaya rin natin matutuklasan ang prinsipyong ito sa Biblia. Satanas, Diablo, Demonyo, sa pangalan ni Jesus, iniuutos kong umalis ka. 자 오늘 사바이 in the name of Jesus, bad spirit, evil spirit, demons spirit, curse spirit get out. 자 1, 2, 3, 4. In the name of Jesus, bad spirit get out. Sabay-sabay po tayo, in the name of Jesus, bad spirit, get out. Evil spirit get out.
디모스 스피릿 get out. 컬스 스피릿 get out. 할렐루야. Amen. 자, 악스 챕터 2 벌스 38 베드로가 가로되 너희가 회개에 각각 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 제사함을 얻으라. 그리하면 성령을 선물로 받으리니. Sabi po sa Gawa chapter 2 verse 38, magsisi kayo at magpabautismo bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo para sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng banal na Espiritu Santo. 아멘. Amen. 아멘. 살라마 po. 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 그랬습니다. 지금 이 설교가 사도 베드로의 설교입니까? 정민교 선교사의 말입니까? 본문을 놓고 보면 분명히 사도 베드로의 설교입니다. Kaya po, makikita po natin dyan, sabi dyan, magpabautismo ang bawat isa sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Ito po ba ay sermon na nagmumula kay Apostol Pedro? O kaya ito ay mga salitang galing lang mismo kay Pastor Joe? Malinaw po na sa binasa natin sa Gawa chapter 2 verse 38 na ito po ay galing sa sermon ni Apostol Pedro. 그런데 전 세계 지도자들이 사도 베드로의 말씀에 불순종하고 당시 세리를 하던 마태의 말에는 적극적으로 순종하고 있습니다. Subalit, marami po ang mga church leaders sa mundo ngayon na mas sinusunod po ang mga katuruan ni Matthew kaysa sa itinuro po ni Apostol Pedro. 성경적인 근거를 보십니다. 마태복음 28장 19절에 그러므로 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령 이름으로 세례를 주고, 이 말씀을 예수님께서 하신 말씀인데 예수님의 제자들 중에도 마태와 누가만 이루어가고 있습니다. Sabi po sa Mateo chapter 28 verse 19, kaya tumayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang maraming bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At ang mga salita pong ito na sinabi ni Jesus ay nagmumula po sa mga disipulo niya na si Mateo at Lucas ang nag-record po noon. 그런데 누가복음 24장 47절에 보니까 또 그의 이름으로 제사함을 얻게 하고 세계가 예루살렘으로부터 시작하여 모든 족속에게 전파될 것을 기록되었으니, 누가는 기록을 했지만 핵심은 마태복음 28장 19절을 별반 다를 바가 없습니다. 애매모호하다는 것입니다. Sa Lucas 24 verse 47 po, nagsabi na ang kapatawaran, ang pagsisisi at ang kapatawaran sa ating mga kasalanan ay kailangang ipahayag sa buong mundo, sa maraming bansa, mula sa Jerusalem. Si Lucas po, nung i-record niya po ito, ang pinaka-message po nito ay iba doon sa sinabi sa Mateo chapter 28 verse 19 na humayo kayo at gawing alagad ang maraming bansa. 그런데 사도 베드로 선생님은 정확하게 핵심을 강조했다는 것입니다. 다시 한번 읽어보겠습니다. 왕토스리고. Pero nilinaw po ito ni Apostol Pedro kung ano po ba talagang ibig sabihin nito. Sabi po sa Gawa chapter 2 verse 38, magsisi kayo at magpabautismo bawat isa sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo para sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan at makatatanggap kayo ng regalo ng banal na Espiritu Santo. 사도 베드로는 예수 이름으로 세례를 주라고 말씀하셨습니다. 우리가 사도 베드로에게 한 수 배워야 하는 것입니다. 명확하게 해석하고 있지 않습니까? Kailangan nating matuto mula sa turo ni Apostol Pedro. Malinaw po ito na pinaliwanag niya. 첫째, 진짜 회개를 하라는 것입니다. Una po, ang bautismo ay pagtawag sa tunay na pagsisisi. today Romeda, 메리안, 와 우리 시카미 파스터 very happy. 오늘의 누가 Maria. church 가서 church young people coming, father가 very happy. Natutuwa po si Pastor Jong na makita si ate. 자,
si Ate Maata, si Ate Vikay, at natutuwa din po ang Panginoon na tayo po ay sumasamba sa Kanya. 진짜 해결을 하라는 것입니다. 다시는 그 죄로, 그 문제로 고통이나 번뇌를 하거나 축복을 방해받지 않도록 말끔하게 하라는 것입니다. Itinuturo po sa atin ni Apostol Pedro na tayo pong lahat ay dapat na magkaroon ng pagsisisi. Ang ibig sabihin po nito ay paglilinis ng ating sarili mismo na hindi na ulit tayo matatalikalaan or kaya mabuburden ng kasalanan at mapapabagsak ng grabing problema at ang mga pagpapala ay hindi natin matatanggap. Talagang lininaw po ni Peter na ang lahat ng bagay na ito ay mawawala na sa atin. 자, 오늘 3회 빨로 맞추시고. Sige po, repeat after me. It's a call to cleanse yourself. Sige po, sabayan niyo po ako. It's a call to cleanse yourself so that you will never again be burdened by sin, tormented by that problem, or hindered from receiving blessings. 아멘. Amen. 아멘. 올라오세요. 아멘. 좋습니다. 하나님께서 회개하라 그러셨으면 진짜 회개해야 좋은 일이 생긴다는 것입니다. Kung sinasabi po ng Diyos na tayong lahat ay dapat na magsisi, dapat po talaga ang tunay na pagsisisi ay mahalaga para ang mabubuting bagay ay mangyari din naman sa ating mga buhay. 마찬가지로 정성교사가 이렇게 해주십시오. 그런 주문을 들었으면 실천하기만 하면 반드시 좋은 일이 있습니다. Kagaya po ng ginagawa ni Pastor Joe, pag may sinabi po sa kanya na gawin mo ito at talagang ginagawa niya, saka po nagkakaroon ng magandang nangyayari sa buhay niya. Pastor, your 가소관 members of Jesus come on. Pastor, 가소관 church building me. 할렐루야. Hallelujah. 아멘. Amen. 그걸 통과. Isang malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. After many come on. Also another lesson. building me go probably. 아멘. Amen. 사람들이 교회를 왜 나와야 합니까? 집에서 회개가 잘 되면 뭐하러 교회에 나오겠습니까? Bakit ang mga tao ay kailangang pumunta sa simbahan? Kung ang pagsisisi ay nakukuha lamang sa loob ng tahanan, bakit kailangan pang magpasimbahan? 집에서 눈물 콧물 흘리며 회개하고 하나님의 은혜를 받으면 되지 않겠습니까? Bakit hindi na lang sa bahay magsisi, umiyak, at yun nga po, umiyak ng napakagrabe at tanggapin ang grace ng Diyos? 그런데 그것이 마음대로 안 된다는 것입니다. 왜 그렇습니까? 우리들 삶의 영역에는 눈에 보이는 것만 존재하는 것이 아니라 우리들 눈에 보이지 않는 영적인 산물들이 즐비하게 있다는 것입니다. Gayunpaman, hindi ito laging nangyayari. Bakit po ganon? Sa bansa po natin, kung ano po yung nag-i-exist talaga po sa buhay natin, mayroon po tayong spiritual na pamumuhay na hindi din naman natin nakikita. 그 영적인 산물들이 우리의 회개를 돕는 천사라면 당연히 좋은 일들이 생기겠지만 반대로 믿는 신자를 도둑질하고 죽이고 멸망시키는 사탄 마귀 귀신이 여러분 개인과 가정과 일터에 들어왔다면 여러분께서 어떻게 물리쳐야 되겠습니까? Sa spiritual po na pamumuhay natin, nandoon po ang mga anghel para tulungan tayo na makapagsisi at sa gayon po, saka mangyayari ang mabubuting bagay. Sa kabilang banda naman po si Satanas, ang mga diablo, ang mga demonyo, walang ibang ginawa kundi pagnakawan tayo, patayin at wasakin ang mga mananampalataya at sila ay pumapasok sa ating mga personal na pamumuhay, pamilya at trabaho. Paano po natin sila matatalo? 쉽지 않은 문제라는 것입니다. 그래서 나 중심적인 신앙생활을 벗어나서 교회 공동체가 함께 크고 작은 문제를 놓고 서로 기도를 받기도 하고 기도를 해주기도 하고 여러분이 얽히고 섞여 있는 모든 문제들이 해결되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Pakinggan po natin ito mga kapatid. Hindi po madali
Hindi po madali ang ganitong klaseng pamumuhay. Kaya kailangan po nating manalangin na tayo po ay palayain mula sa pagiging makasarili at matuto tayong makapanalangin na kasama po ang mga kapwa natin mananampalataya. Na anuman po ang mga isyong kinakaharap natin sa buhay, malaki o maliit, magkaroon po tayo ng pananalangin at ang mga problemang ito ay maresolbahan sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen po ba? Amen. 아멘. Thank you so much. 자, 넘버 2. 예수님의 이름으로 세례를 받으라는 것입니다. Pangalawa po, tayo po ay mabautismuhan sa pangalan ni Jesus. 아멘. 아멘. 자, 거기 와주시고. Be baptized in the name of Jesus. 아멘. 베리 프로탄트. 여러분들은 누구 이름으로 지금까지 세례를 받아봤습니까? 우리가 예수님을 우리들의 구원자라고 보편적으로 생각한다면 당연히 구원자의 이름, 예수 이름으로 세례를 받는 것은 당연하지 않겠습니까? Kaninong pangalan po tayo na bautismuhan ngayon? Kung tayo po ay tinanggap ang Panginoong Jesucristo bilang tagapagligtas, hindi po kaya, kung talagang tinatanggap po natin si Kristo na ating tagapagligtas, hindi po kaya dapat talagang mabautismuhan tayo sa kanyang pangalan lamang? 그런데 사람들은 예수 이름으로 세례 주는 것을 배제하고 마태복음 28장 19절에 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주라고 했다고 마태복음 28장 19절에 목숨을 걸고 매달려 있다는 것입니다. Subalit, marami po ang mga tao na rinireject po ang name ni Jesus at sila po ay nananatili doon sa katuruan ng Mateo chapter 28 verse 19. Tinuturuan po ang mga tao na sila ay magbautismo lamang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, pero wala pong name ni Jesus. 다른 방법을 생각해 보지도 못하고 있었습니다. Wala po silang iba pang option na ginagamit. 그런데 마태복음의 저자 세리 출신 마태입니다. 세리였기 때문에 당시에 널리 사용됐던 아람어나 그리스어에 능통했을 것이라고 성경학자들은 해석하고 있습니다. Subalit, sinasabi po dito sa Gospel of Matthew, si Mateo po ay former tax collector. Sinasabi po ng mga biblical scholars na dahil siya ay tax collector, siya din po ay magaling sa Aramaic, Greek, and sa mga languages po na ginagamit noong unang panahon. 5살 때부터 베세케르 지역에서 토라를 읽고 쓰는 법을 배웠으며 베이트 탈무드로 진학해서 히브리 성경을 암기하고 구두법 해석을 공부했다고 합니다. Sa edad niya po na 5 years old, mga kapatid, natuto na po siyang magsulat at magbasa ng Torah sa Beth Sefer region at siya po ay nag-aral po sa Beit Talmud at na-memorize niya po yung Hebrew Bible at pinag-aralan niya po yung mga punctuation. Ano po yung punctuation? Sa English po, ang tawag nito ay mga punctuation marks, kagaya po ng comma, period, quotation marks, at marami pang iba para mas maging malinaw sa atin kung ano ang ibig sabihin ng mga nakasulat. He is boy. How many age? How many age? 5 age. Church coming. Church coming. Bible reading. Yan, ilang taon po ba nang nagsimula si Mateo na mag-aral ng Biblia? 5 years old. 아멘. 아멘. Amen. 할렐루야. 아멘. 자, 구두법 해석이란 넓은 의미로 문장, 구호, 쉼표, 마침표, 따옴표 등을 사용하여 글을 의미를 명확하게 하는 것을 포함하는 것입니다. Pinag-aralan po muli ni Mateo, lalo na po yung mga punctuation. Gaya po ng sinabi ko kanina, ang punctuation marks, mga comma, mga period, mga quotation marks, pinag-aaralan po ito sa school. At ginagamit po ito para mas maging malinaw sa atin ang teksto. 그런데 사도 베드로는 어떠했습니까? 스펙이 없습니다. 갈릴리 베세다 출신 어부였습니다. 그의 아버지 요나도 어부였습니다. 베드로 형제 안드레와 함께 어업에 종사했습니다. Subalit, kamusta naman po si Apostol Pedro? Siya po ay isang mangingisda na nagmumula po sa Bethsaida ng Galilea
Tapos po, siya po ay anak ni Jonah, na isa din pong mangingisda, na nagtrabaho sa fishing industry, at ang kanya pong kapatid ay si Andrew. 이런 환경 속에서 정규 교육을 제대로 받을 수도 없고 독학할 수도 없는 상태에 있었습니다. Sa ganyan pong klase ng buhay niya, paano naman po siya matututo na mag-aral ng kagaya po ng mayroon po si Mateo? Paano po siya makatatanggap ng formal education or kaya turuan din ang kanyang sarili na mag-aral? 그런데 환경적으로 열악한 환경이었습니다. 전 우리 교회 출신 대학생들을 보면 너무나 은혜가 됩니다. 제가 보기에도 베드로보다 더 좋다고 할 수 있는 환경들이 아닙니다. Ang kanya pong environment ay mahirap. Ang kanyang buhay ay mahirap. Kaya po, si Pastor, nabibless po siya na makakita po ng mga college students na nagmumula po sa church na ito, na sila po ay nag-aaral. Sa opinion po ni Pastor, mas mabuti ang kanilang kalagayan kaysa po sa buhay ni Pedro. 그럼에도 좌절하지 않고 공부를 해서 대학들로 진학해서 열심히 아르바이트를 해가면서 노력하는 모습이 너무나 대견하지 않습니까? Na-amaze din po si Pastor na makita sila na hindi po nila gini-give up yung pag-aaral nila sa college. Instead, nag-enroll po sila at isinasabay po nila yung pagtatrabaho part-time para sila ay makapagtapos. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. Hallelujah. 가소가 친필의 영피플 디세인 내치고 아멘. Amen. Gayon din po dito sa Kasugad, sa mga batang naririto at sa mga kabataan na nandito, inaasahan po ni Pastor na magiging katulad din tayo ng mga ate at kuya na nakikita niyo po sa church. 현대사에 이런 기독교인 대학생들은 별로 없습니다. 사람이 희망이 있는 한 쓰러지지 않습니다. 꿈이 있는 한 포기하지 않습니다. Marami po na mga college students po sa ating bansa ngayon, sa panahon ngayon, na hanggat may pag-asa, hindi sila titigil. Hanggat may pangarap, hindi sila titigil. 자, 오늘 3회 투 섹션 1, 2, 3, 4. Sige po, repeat after me. As long as people have hope, they won't give up. As long as they have a dream, they won't give up. Hanggat ang mga tao ay may pag-asa, sige po, Tagalogin po natin, hanggat ang mga tao ay may pag-asa, hindi sila susuko. Hanggat may pangarap, hindi sila susuko. 아멘. Amen. 베드로에게는 꿈이 생겼습니다. 전에는 내가 마태가 일러준 대로 살았지만 이제는 예수님이 죽은 자 가운데서 부활하셔서 나는 내 눈으로 죽은 예수가 부활해서 우리들 앞에서 생선을 잡는데 코치해 주셨고 또 생선을 구워 잡수시기까지 하셔서 막연히 아버지와 아들과 성령 이름으로 세례를 주는 것보다는 차라리 Si Pedro po ay mayroong pangarap at si Pastor po ay dating namuhay ng ganun din. At siya ay discover niya yung itinuro ni Matthew. Ngayon po ay si Jesus ay nabuhay na mula sa mga patay. Nakita niya ng kanyang sariling mga mata ang muling pagkabuhay ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pamumuhay at tinuruan siya kung paano na mangisda, kumbaga paano magkaroon talaga ng trabaho at paano masurvive ang buhay na ito. Kaysa bautismuhan lang siya sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. 예수 이름으로 세례를 주고 예수 이름으로 회개하게 하고 예수 이름으로 제사함을 얻게 하고 예수 이름으로 성령을 받도록 복음을 전하자 이런 확고한 믿음이 베드로에게 왔다는 것입니다. Kaya patuloy po nating ipahayag ang salita ng Diyos na bautismuhan ang mga tao sa pangalan ni Jesus, sila ay makatanggap ng pagpapatawad at maunawaan nila ang pagsisisi sa pangalan ni Jesus at tanggapin nila
ang regalo ng banal na Espiritu Santo sa pangalan din ng Panginoong Yesus. At ito po ang pananampalataya, mayroon si Apostol Pedro. 아멘. 아멘. 오케이. 자, 그래. 나는 하나님의 음성을 들었어. 예수님께서 내 양을 먹이라고 하셔서 베드로는 학벌, 스펙은 없었지만 부인할 수 없는 믿음이 생긴 것입니다. 그래서 믿음이 선물이라는 것입니다. Sinasabi po ni Pastor na, opo, narinig niya ang tinig ng Diyos at sinabi niya sa kanya na pakainin ni Pastor ang kanyang mga tupa. At si Pedro din po na walang academic background, nagkaroon din po siya ng development sa kanyang pananampalataya. Talagang pananampalataya na kakaiba. Kaya nasabi ni Pastor na ang faith na ito ay regalo na nagbumula sa Diyos. 아멘. Amen. 아멘. Glory to God. 아멘. 아멘. 우리 모두가 이런 견고한 믿음이 생겨서 영혼이 잘 되고 범사가 잘 되고 강건하게 되시기를 예수님 이름으로 축복합니다. Nawa po lahat po tayo ay magkaroon ng ganitong klase ng pananampalataya. Ang ating pong mga kaluluwa ay talagang magiging matatag, pagpalain, talaga pong pasaganain, at tayo po ay maging manatiling malakas. Amen? 아멘. 자, 넘버 3. 제3을 얻으라는 것입니다. Pangatlo po ay receive the forgiveness of sins. Tanggapin po natin yung pagpapatawad ng Diyos. Amen? 아멘. 자, 믿음과 죄는 불가분의 관계가 있다는 것입니다. 믿음이 없으면 죄의 종이 되고 믿음이 있으면 죄를 다스리게 되고 죄로부터 벗어날 수가 있습니다. Ang pananampalataya po at ang kasalanan ay magkadikit po ito. Kung wala pong pananampalataya, ikaw ay maaalipin ng kasalanan. Kung ikaw naman po ay mananampalataya, may pananampalataya, ikaw po ay mapapalaya sa anumang uri ng kasalanan at hindi mo na ito magiging master. Without pain, 자, 따라로 맞추시고. Sa atin pong sa English po, Tagalog, ay, tinagalog ko na, Pastor. Ulitin ko pong muli, kung wala pong pananampalataya, ikaw ay magiging alipin ng kasalanan. Kung may pananampalataya ka, ikaw ay malaya na sa mga kasalanan at hindi mo na ito magiging master muli. Amen? 1, 2, 3, 4. 사바이 빨로 칠. 1, 2, 3, 4. Sige po, ulitin po ulit natin. Kung may pananampalataya, ikaw ay hindi na alipin ng kasalanan. 아멘. Amen. 아멘. How to our sin control, how to understand. 아멘. 자, 여러분 개인적인 생각으로 절대 나쁜 습관을 끊어내지 못합니다. Sa opinion po ni Pastor, hindi natin kayang wasakin ang sarili nating mga bad habits. Amen po ba? 발라우가 누구다 초대를 보십시오. 부모님은 다 나가 계시고 학생 혼자 살고 있는데 어떻게 바람가이에 모범적인 학생이 될 수 있겠습니까? Tingnan po natin si Janelle. Si Janelle po ay worker po sa church ngayon at siya po ay nag-aaral na po ng college. Si Janelle po. Dati po siya ay may problema pagdating sa barangay. Siya po talaga ay magulong lalaki. Ang kanya pong mga magulang ay wala na at siya po ay nabubuhay mag-isa. Paano po siya magiging model student sa barangay? Kaya ang pag-aaral po ay kailangan ng mutual cooperation. Marami pong mga tao ngayon ang hindi nakakatanggap ng tamang tahanan, tamang bahay, maging ng edukasyon. 그래서 교육은 서로 힘을 합쳐야 교육이 되는 것입니다. 가정교육이 안 되는 사람이 있습니다. Yan, uulitin ko po muli sa inyo. Marami po ang mga tao ngayon na hindi nakatatanggap ng tamang education at maging po ng tamang tahanan. 아멘. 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 하여튼 가소가 내 천천히 말씀을 듣고 today very happy. Amen. Natutuwa po si Pastor na makita ang mga taga-kasugat ngayong araw. to you, Pastor, 친친
Face you keep very happy. Masaya din po ba kayo na makita kami? Opo. 달라고. Salamat po. 자, 이런 사람들이 하나님의 은혜를 받고 내가 죄인이었구나. 사도 바울의 고백이 나와야 제3이 제대로 되는 것입니다. Ang kagaya po ni Junel na dati ay maraming problema po sa pananampalataya, kailangang makatanggap ng biyaya ng Diyos at magkaroon ng kakayanang ikumpisal ang kanyang mga kasalanan at sabihin niya sa kanyang sarili, ako ay makasalanan, kagaya po ni Apostol Pablo, at ang kapatawaran ng kasalanan ay magiging posible sa kanyang buhay. 베드로전서 1장 15절에 보니까 마토스리고 Sa 1 Timothy po, chapter 1 verse 15, nagsabi po dito na here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Ito po ang talagang dapat na ating pinananampalatayanan. Ang Panginoong Jesucristo ay napunta dito sa mundo para iligtas ang mga makasalanan na sa lahat sa kanila, ako ang pinakamasama. 이 사도 바울은 내가 죄인 중에 괴수구나 이렇게 생각했습니다. 내가 더러운 사람이었구나, 내가 흉악한 사람이었구나, 이런 자기 죄를 토설하고 그 죄를 끊어내기 위해 절규하는 참회를 했다는 것입니다. Sabi po ni Pablo, ako ay labis na naging makasalanan, ako ay sobrang naging masama. Kagaya po niya, tayo ay kailangang magsisi, ikumpisal natin ang mga kasalanan natin at magsisi, ipag-iyakan po natin yung mga kasalanan na nagagawa natin para tayo ay makatanggap ng kalayaan mula rito. 이런 진실한 크고 작은 죄성을 고백해서 하나님의 치료와 자유함이 여러분 개인과 가정과 직장과 교회와 학교에 넘치게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Mga kapatid, sa pamamagitan ng pagkumpisal natin ang mga kasalanan natin, malaki o maliit, nawa ay matanggap natin ang pagpapagaling ng Diyos at ang kalayaan ay matanggap natin personally, maging sa ating pamilya, sa trabaho, at sa simbahan, at sa paaralan. 아멘. 그렇구나. 아멘. 디펜스 아멘. 아멘. 자, thank you so much. 자, 넘버 4 파이널 성령을 선물로 받으라는 것입니다. 자, 넘버 4 Sa kauli-ulian po, tanggapin natin ang banal na Espiritu Santo. 기도를 시작하면 기도 제목이 응답될 때까지 기도하세요. 저는 그렇게 합니다. 실망하지 않습니다. Pag natanggap na po natin ang pananalangin, manalangin tayo at ang ating pong request ay sasagutin. 자, 하나님은 내 아버지가 분명하기 때문에 주실 것을 확실하게 믿고 기도합니다. 지금까지 그렇게 기도하고 있습니다. Ganyan po si Pastor dati mag-pray. Na naniniwala po siya na mag-pray ka lang ng mag-pray hanggang ang prayer mo ay sagutin. Pero siya po ay nadidisappoint. Nanalangin po siya, ang ginawa niya ay nanampalataya siya sa Diyos at talagang sinabi niya na ang amang nasa langit ang kanyang tatay at ganun po siya kung manalangin. 기도하면 주신다는데 왜 기도를 못합니까? 기도하면 안 되는 것이 무엇이 있습니까? Sinasabi po nila na kapag ikaw po ay nakatanggap ng kaligtasan tapos ikaw ay mananalangin, pero bakit hindi ka nananalangin? Ano ang dapat mong ipanalangin sa Diyos pagkatapos mong makatanggap ng kaligtasan? 자, 오늘 사바세 받으시고 자, 버스 그 기도가 진실하고 Tandaan po natin una, your prayer is sincere. 자, 사바세 받으시고 Sige po, repeat after me, your prayer is sincere. 아멘. Amen. 넘버 2, 그 기도의 내용과 맞게 살고 Number 2, you live in accordance with the content of that prayer. 넘버 3, 그 기도가 응답되었을 때 어떻게 사용할 것인가를 분명한 목표를 정하고 기도하십시오. Pangatlo po, when your prayer is answered, ulitin po natin, when your prayer is answered, set a clear goal for how you will use it. 그럼 하나님
then God will surely grant it. Ibibigay po talaga ng Diyos ang panalangin mo. 아멘. Amen. 하나님은 정욕으로 쓰려고 하는 기도는 응답하지 않습니다. Hindi sinasagot ng Diyos ang panalangin na ang intensyon ay makalaman. 그러나 영혼을 먹이고 입히고 가르치려고 하는 기도는 하나님께서 응답해 주시고 축복하신다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Subalit, sinasagot ng Diyos at pinagpapala ang mga panalangin na ang purpose po nito ay pakainin at gamitan, turuan ng ating mga kaluluwa. Amen po ba? 아멘. Amen. 아멘. Amen. Pastor John keep understand. Pastor John 2007 year. 발라우가 pastor 월스타트 가고 텐트 철치 참송할 텐트 철치 스타트 노원. Si Pastor Jong po ay ganun din po. Nung dati po, siya po ay nagsimula po dito sa Chamsomang, wala po siyang kahit na anumang ari-arian pag uwi niya po dito. Wala po siyang pera na dala. 아멘. 아멘. Your pastor John situation understand. How to pray God bless give you. Pray. Worship sincerity worship. Your all sin in the name of Jesus. Get out. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 앞으로 가서가 철치 감히 릴리 young people worship beautiful guidance leader help us. Kaya po, naunawaan po ni Pastor Jong ang ating mga pamumuhay. Ganoon po talaga ang mangyayari din po sa atin. Tayo din po ay pagpapalain. Basta matutulang po tayo na talagang manalangin ng mataimtim. Totoo po sa ating mga buhay. Saturday all young people come on sabay-sabay worship how to pray. Kapag Sabado po, magkaroon po ng pananalangin ng mga kabataan ng sabay-sabay. 아멘. Amen. Sige po, isang malakas na palakpak para sa Diyos. Hallelujah. Thank you so much, Pastor. Pinagpala po ba tayo ng salita ng Diyos ngayong umaga? Natuto po ba tayo sa buhay ni Pedro, ni Mateo, at maging ni Pablo? Amen. Mahalaga ang buhay na pananalangin. At makikita po natin dun sa preaching ni Pastor na buhay ang pananalangin mo kung may kakayanan